Jayco Alrimaya. For camping. Wow. How much? Ito yung store. Alrimaya. How much is this bags? This one, how much? 165. 165? Sobrang kapal. Ito yung bottle, 2 liters. Puro pang camping yun nandito. Yan yung mga flashlights. Dito flashlights. 95. Nightcore na brand. Dito pala tayo sa Alrimaya camping store. Puro pang camping. Ito mga jacket. Ito pang init. Cowboy. Yan. Jacket. Raincoat. Dito waterproof bag. Ito pang winter. Doon may mga baril. Mga pangluto. Yan. Mga kumot. Tumbler. Tumbler, flashlight. Tumbler lagi nga. Flashlight man Bira. Sila nimo. Magnet. Itakilid nimo. Ibalion. Okay. Hindi pwedeng ganito, dapat ganyan. So di siya mayabog. Magnet. Tumbler to kana flashlight man. Ito flashlight to, meron ditong ilaw. Kaso, saan yung on? Wala battery na ron. Walang battery no. Pero yan magnet. Hindi mo mahila, kailangan may ganun. So Galing, bisan pag maanaan mo, hindi siya matumba. Ito yung gusto ko sa sa ulo. Ay, magkano yan? Ewan ko. Hindot no? Ito, shooting rest. Wala man sila Luto Balikan lang natin. Ito, pala. Daming gamit dito pang camping. Asa? Dari kutsilyo. Ito, ang daming kutsilyo dito. Yan. Ito, puro kutsilyo. Pang camping. Daming kutsilyo. Doon may baril. Tingnan natin doon. Dito sa mga flashlight. Dito. Mga telescope. Ito mga baril. Mga baril. Yan. Tingnan nyo yung mga price. Yan. Ito mga accessories. Kam ada? Ada kompas, right? Kam? 25? 25 real kompas. Ang ganda kompas. Pang camping. Ito tripod pang baril. Telescope, flashlight. Ito pang ulo, maganda to. Headlight. Magkano kaya to? Ang daming gamit dito guys. Alrimaya yan pang camping. Mga kumot. Ito kumot. Mga bags. Yan. Ang dami. Lang? Mga tumblers. Dito meron ding mga
lalagyan. Dito mga pang sasakyan naman. Dito mga ano, cooler. Mga fridge pang sasakyan, pang camping. Ito mga tow rope. Mga strap. Tools, pang sasakyan, pang off-road ito. Pang off-road lahat yan. Yan ang mga fridge. Ito. ARB. 5,000. ARB na brand. Marami dito. Yan ang mga air compressor. Silang like. Yan o. Pang sasakyan. Air locker. Ganda nito no. Yan o. 5,400. Get the air compressor for free. Free na yung air compressor pag bibili ka nito. Oh, ang bigat. Mga upuan. Tumbler? Tumbler. 3 kabog. In one box. How much? 86. Kani ang cup? Oo. Kani ang thermos? Oo. 86 real? 12 hours hot, 12 hours cold. Ay, oo. Depende mo unsa imong Ang cup itong sige, try. Ang cup ang yan na yung extra, cup. 2. In one box, there are 3 cups. Pila? 86 Magkano? reals. 86? Bili tayo? You want? No? Sa next na. Yung itim. 18. Yan o. This one. Itim. Oo. 86. Yeah. 86 real? No Ah. discount? Ang ganda no. Thermos tapos yung takip niya cup na rin. Maganda yan sa taglamig no. Tapos set na may extra dalawa no. Extra. Ganda. Maganda. Really 86. 12 hours hot, 12 hours cold. Ganda nito. Do not microwave. Anong brand ba to? Kensda. Kensda hot and cold. Ang ganda nito. Dito lang yan sa Coraes. Al Rimaya. 60? 68. 68. It's not Ito 86, yun no. it's 68. Wow. 68 reals pala. Really? We will buy when we come back. I want the black. Yeah, black. Pang camping. Nice na kay Bruce na cup. Oo. Dami lang tumbler dito. Tara. Tara. When we Thank come you, back, brother. We'll buy that one, the black one. Dito ang daming mga bags. They have a lot. Mga fridge.